So, hello guys. So, today I'll discuss to you yung mga basic about sa Microsoft Word tsaka sa Google Docs. So, for sure, alam ko naman, familiar na kayo sa Google Docs tsaka sa Microsoft Word kasi syempre pag magpapasa kayo ng mga requirements or mga exams or activity, dun yung inilalagay. So, siguro overview lang, then hapyaw lang kasi alam niyo na rin naman to. So, ayun, include 7 self-paced sections, suggested practice task, tapos test, quick reference card. So, ayan. So, after nyo, di ba, pagka nag-open tayo ng Microsoft Word, ito yung makikita natin. So, yung ribbon daw, ayun daw yung nasa taas, yung parang mga toolbar, mga pwede nating gamiting mga fonts, paragraphs, so doon nakalagay. So, ang tawag daw doon is ribbon. So, the ribbon which sits above the document and includes a set of buttons and commands that you use to do things in and with your document. Like print it or yun nga, yung pag magbabago kay layout, preferences, so ayun. So ayun yung ribbon. While yung blank document naman is yung number 2 which is ito. So ayun yung which looks like a white sheet of paper and takes up most of the window. So syempre dito tayo gumagawa or parang ito yung pinaka workstation natin, 'di ba, yung number 2, yung blank document. So, magta-type tayo or maglalagay tayo ng mga pictures or charts para ano, para sa report or para sa mga activities or kung ano man. Tapos dito, in the document, look for the cursor which tells you where the content type will appear on the page. Word waits for you to start typing, 'di ba? Ayan, yung parang nagbi-blink-blink. So, siya yung cursor daw. Um, kapagka nag-type ka sa keyboard, diyan lalabas yung siyempre, yung mga text. So, most likely alam niyo na rin 'to. Tapos hit enter, kapag in-enter niyo siyempre next line. So, ayan. When you start typing, the text you type pushes the cursor to the right, which is ayan. Pag nagta-type, siyempre pupunta siya sa right. Tapos the next and the insertion point will move on to the next line. Yun. Kapagka nag-enter ka or kapagka siyempre nasa dulo ka na, ayun, pupunta na sa next line. Once you've finished typing your first paragraph, press enter yun. Key to go to the next paragraph. So, yun nga, if need mo pang magkaroon ng paragraph, so hit enter daw para next line. Then, indent kung kailangan ng indent, syempre. So, ayun. If you want more space, so, ano lang daw, enter lang daw ng enter. Yan. So, daanan lang natin to. The press release you are typing announces the net income and price per share for Contoso Pharmaceutical. So, ayan. Um, ayan, nakalagay dyan yung mga data. Then, if gusto nga daw natin i-bold or italicize yung mga data dito. So, dito natin siya makikita sa ribbon under ng font. Tapos, ayun. If pinindot natin yung B, syempre magbo-bold siya or kakapal yung ano niya, yung text font. If italicized, so naka-slant siya, 'di ba? Pag underline, syempre may underline. So, ayun. Pag more on formatting, ayan diyan sa font regarding sa text, which is for sure alam niyo na rin. Yun. Let's make the text bold. Remember the ribbon we mentioned at the beginning of the lesson. So, ayan, ribbon. To yung buong to. Buong to. Now, when you see how it's used, as you can see in the picture, there are several tabs across the top. Each represent an activity area. The second tab, the home tab, should be selected. If not, you click it to select it. So, ayan daw. Yung home daw if hindi naka-select. Pero yung ibang yan, syempre may iba't iba silang activity na pwede mong gawin. Sa insert, kapag gusto mo mag-insert ng mga values or mga like for example nga shapes, ganun, or um,
kung gusto mo mag-insert ng picture or graphs, ganun. So, dito yun sa insert. Then, page layout, more on sa mga margins ata, di ba? Mga margins, mm, mga, ano ba, yung mismong layout, orientation ng papel, mga ganun. Tapos references, mailings, view. So, ayun yung mga pwede mong gawin sa Microsoft Word. Ayan, so, sinasabi dito, home tab, for the font group where you'll see buttons and commands that perform a specific action on your document. For example, the bold button makes the text bold. O yun. Or you can change the font color and size. So, ayan, pwede mo palitan ng font color. Yun, sa mga, dito, ayan, kita naman may letter A. Tapos may red na kulay. So, highlight mo lang yung gusto mong text na mag-ano. Then, ayun, makapalitan na. Tapos, ayun, dito naman sa style, so if gusto mo magpalit ng format or mismong style, yung mismong fonts din napapalitan. Tsaka if kailangan mo ng heading, if kailangan mo ng paragraph, ayan, so meron na rin siyang parang mga templates or mga styles na naka-predefine na or mismong simpleng styles na binibigay si Microsoft. Parang yung tawag dito, pinaka main or parang parang default, parang ganun, default. Pag default heading, ayan, pwede kang gumamit ng heading 1, ganun, or heading 2. So, depende sa kung paano mo gustong maging maayos yung Word document mo. Pero 'di ba minsan may mga prof or may mga na nagpapa-requirements na ayun, may gantong space lang, gantong heading lang, tapos so ayun, importante rin 'yun na sumunod sa mga instructions. Then ito namang sa paragraph, so dito mo i-adjust yung mga spaces or yung mga indentions, tsaka yung outline regarding sa mismong nakalagay dito sa Word document mo. So, kung gusto mong naka-center siya, so, ayun, pindutin mo lang yung dito na, like yung itsurang naka-center ng mga paragraph. If gusto mo sa left siya, naka-left yung, niya, tawag dito, orientation niya. So, ayun, pwede rin pindutin nyo lang yung left. If gusto mo magkaroon ng bullet points, so, ayun, nandito lang din sa paragraph na, toolbar. Ayan, tapos, ayan. The styles are on the home tab. In the styles group, you just choose the style you want. Yun. Text size, font, attributes, and paragraph formatting. So, ayun yung mga pwede mong gawin. Tapos, sa page layout, so, ayun nga, yung more on margins, tapos yung mga blank spaces, tapos yung mga, kung gaano kalaki yung margin, pwede mong i-edit, yung sa left, tsaka sa top, tsaka sa bottom, tsaka sa right. Ayan. Then, sa page layout, ayan, sa page layout. Wait. Ayun nga, sa page layout din pa naman to. Sa page layout, and first you click it to select it. And then, in the page setup group, in the page setup group, you click margins. You'll see different margin sizes. So, ayun. Pagka kinlik mo tong may arrow, tapos may parang bond paper na may border. Ayun yun. Pwede kang magpalit-palit ng mga margins mo ang gusto mo. The first margin in the list is the normal, the current margin. To get narrower, yan. So, may narrow daw, tapos merong iba pang margins. Pwede ka rin mag-customize if kailangan mo. For example, siguro 3 inches yung margin mo sa left, mga ganun. Mag-layout ka. When you click the margin type that you want, your entire document automatically changes, which is for sure, alam nyo na rin. So, ayan, if you click the margins button again, background color tells you which margin size has been set for your document. Then, ito yung pag magsisave ka na. So, file, save, tapos, ayan, close. Kung gusto mo i-close yung pinaka-file or print, if ever na need mo rin yung print. So, ayun. So, ayun yung Microsoft Word, yung basic na Microsoft Word. So, first is yung sa taas is yung mga yung ribbon, then yung blank page. So sa ribbon, nandun yung mga pwede mong gawing activity para dito sa workstation mo, which is yung blank space.
which is for sure alam niyo na nga. Yan. Then, ito naman, so sa Google Docs naman tayo. So, kapagka gagamit tayo ng Google Docs, so need natin ng Google Drive. At si Kabsu naman, 'di ba? May email naman tayo ng Kabsu. So, pwede nyo itong gamitin for free basta meron kayong email, 'di ba? Pero syempre may limit. Not sure, depende siguro sa email. Kasi kapagka sa teacher wala kaming limit. Not sure kapagka sa student kung may limit yung size na pwede nyo ilagay sa Google Drive. So, ano nga ba yung Google Docs? So, Google Drive is the new home for Google Docs. So, Google Drive. If mag-create kayo, 'di ba, pwede kayong mag-new dito sa Google Drive. Pero sige, create and share your work online and access your documents from anywhere. Manage documents, spreadsheets, presentations, surveys, and more all in one location. These lessons contain screenshots, tips, and instructions for letting up a free account and creating and editing documents using Google Drive. Note, other lessons will explore presentation spreadsheet. O yun. So, accessing file. So, for sure, alam niyo na rin to. Go to Google Drive, tapos drive.google.com. Open the Google Drive on your computer. Tapos created when you install Google Drive for your Mac or PC. Go to the Google Drive mobile app on your Android or iOS device. So, kapag naka-mobile kayo, so, ayun. Pwede nyo rin gamitin yung Google Drive kasi like nasa network naman siya or nasa internet siya. So, ayan, type lang kayo, kabsu.edu.ph or yung Gmail account nyo. Then, punta sa Google Drive, which is, ayan, pinapakita naman. Then, ayan, so new, tapos, Google Docs, syempre, Google Docs pa lang tayo. Then, ayan, saving. So, ayun, dahil sa, sa online siya, tapos meron siyang capability na mag-save ng agad-agad. Like, pag nag-type ka, di ba, magsasave na agad. Parang, unlike sa Microsoft Word na you still need to press Control S or yun nga, sa file, tapos save bago mag-save. Dito sa Google Docs nga, pwede mo na siyang ma-save. Pero sa server, like sa cloud, online storage siya, which is sa drive mo nga mapupunta. Then, ayun, ang isang niya pa is, ayun, kapagka pwede mo rin siyang i-download, 'di ba? As a physical or sa mismong malalagay sa mismong sa mismong computer mo or sa desktop mo. Pero ayun, na-download mo. Pero if ise-save mo lang, so automatic na siya na nagse-save. You can also access your document from any computer by signing in to your Google account. So, ayun pa yung isang isang advantage niya. I think, kasi di ba yung Microsoft Word, you need USB power flash drive or if ever, di ba, kailangan mo pang i-connect nga kung saan bago mo malipat sa ibang computer, di ba? Tapos, pag for example, inedit mo dito sa computer na to, then kinuha mo yung file, tapos inedit mo sa ibang computer, tapos nag-edit ka ulit sa sa una mong pinag-editan na computer. So ayun, parang hindi niya na yung changes. So hindi niya nakaka-cater lahat ng changes. Parang unlike Google Docs na ayun, every time na may tinype ka, yun, masisave din siya agad basta may internet connection. So ayun, my drive home for all your files. So ito yung pinaka-drive mo, Google Drive. So parang lang siya, like sa internet na na file manager mo, ganun sa cellphone or file manager mo sa laptop or file explorer mo sa laptop. So online siya, so ayun, hindi siya naka-save dito sa mismong PC mo. Tapos basta meron kang login credentials, ma-access mo kahit sa ang PC or kahit sa ang device ko mag-login. Lahat ng mga files mo na nandoon sa internet na yun. Then, ayan, select Google Docs para makapagka-create nga ng Google Docs. So, ayan. So, ito yung itsura ng Google Docs. At for sure, nakita nyo na rin to. So, dito makikita yung font style daw, ayan. So, parang ribbon, like ang ribbon. Pero ang tawag sa kanya dito is toolbar. Pero, ayan, tapos yung font size, tapos yung, ayan, bold, italic, yung style, yung mga style, di ba?
dito din. So, may underline din siya, may italicized, tas may bold. Tapos pwede mo rin palitan yung color. Tas ayan, meron din siya mga paragraphs, yung pwede mong palitan yung orientation or yung pinaka style nung paragraph. Tas bullet tsaka number, which is meron din sa Word. So most likely parang pareho lang din sila. Ayun. Mamaya discuss natin yung pros and cons tsaka yung mga ibang bagay regarding sa Google Docs tsaka sa Microsoft Word. So ayan. Yan, so sa file, ayan, para if gusto mong i-download, pwede mo siya i-download para ma-save mo sa mismong device mo or sa mismong PC mo or sa mismong mga device mo like mobile phone, gano'n. Tapos pwede mo rin siya i-share. So, pwede siyang gamitin ng maraming tao basta naka-share or tama yung basta proper yung pag-share mo, gano'n. Tapos file page setup. So, ayan. Tapos ito, file page setup. So, ito parang ito yung page layout dun sa or yung layouting dun sa tawag dito sa Microsoft Word. So, dito mo i-adjust yung margins, dito mo i-adjust yung paper size, tapos yung orientation, if portrait ba or landscape, tapos yung color ng papel mismo. So, ayan. Tapos, pwede mo nga siya i-download. Tapos, ayan, ang dami mong pwedeng, like, file extensions na magagawa. Like, pwede mo siya i-download as text, pwede mo siya i-download as docs. So, then, ayan, may control find din siya. So, if you want to look sa mismong blank page mo or sa mismong mismong papel mo ng mga words na need mo i-edit or need mo ayun, makikita mo rin siya. View. So, sa view, ayan yung more on sa toolbar lang. So, if gusto mo makita yung ruler, like, yung mismong yung, salamat din pre. Bali yung, kung gusto mo makita yung, dito, yung ruler sa taas, makikita. So, pwede, check mo lang. So, if ayaw mo, pwede rin tanggalin. Tapos, print layout. So, pwede mo rin makita. Then, sa insert. So, ito rin, parang insert lang din ng Microsoft Office. So, pwede ka mag-insert ng image, link, drawing. Yan. So, page, header, footer. Tapos, insert image. So, ayan. Click mo lang kanina. Ayan. For sure, alam niyo na rin to. Format. Ayan, insert link. So, pag link, ayan, magkakaroon ng underscore. Tapos, pwede mong lagyan ng mismong link. Or pwede rin yung iba yung text pero may link siya na iba rin. Yun. Tapos, dito sa format, so, ayan, bold italic, tapos align line, spacing, bulleted list, number list. So, ayan. Oh, excuse me. Sorry. Then, bulleted and number list. So, ayan, meron din siyang mga templates or mga created na parang default. So, if, ayan, kung anong fill nyong gamitin, so, pwede nyong gamitin. Then, spelling. So, pwede rin siyang, checker ng spelling na din. Just like, rin, Microsoft Word. Pwede rin naman sa Microsoft Word din. Then, insert table. So, insert table, ayan. So, depende kung ilang cells and columns yung kailangan mo. So, ida-drag mo lang yung mouse mo dito. Mamaya papakita ko naman. So, ayan, dito para kung gaano kalaki or kung gaano karaming columns and rows yung gagawin. Tapos help. So, kung need nyo magpa-help, diba? Diyan. Or pwede rin naman mag-google na lang kayo. Pero, ayan, meron din siyang help capabilities. Tapos, ayan, yung shared documents na siguro nilamang niya talaga sa Microsoft Word. Diba? Like, pwede kayong mag-edit in one file. For example, na mga ka-thesis mate mo, lahat kayo 4 magkakalayo. Tapos, you only have like one file, diba? Para So, instead na gumawa kayo ng bukod-bukod sa Microsoft Word, why not you just create a Google Docs, then doon kayo mag-edit lahat, diba? So, pwede nyong i-edit siya real time ng sabay-sabay. Ayun.
Basta tama nga yung pagse-share niyo, tapos yung access kasi minsan 'di ba, kapagka view lang yung access niya, siyempre hindi siya makakapag-edit. So, may mga gano'n siyang features din. Tapos ayan, so further lessons natin. So, ayan. So, most likely ayun lang naman. Then discuss din natin yung pagkakaiba nila. Ayan, so MS Word and Google Docs. So, comparison. So, sa functionality, ano bang mas okay para sa inyo? Pero ayan, as a computer application, Microsoft Word holds very strong for its function. Which is true kasi sobrang dami mong pwedeng gawin sa Microsoft Word. For example, Microsoft Word has more access to table formatting. Oh, yun, table formatting. Fonts, templates, and PDF editing. So, ayun. Pero yung Google Docs offers a variety of similar functions that can be added through add-ons. If you are not happy with the default templates provided, you can search the G Suite marketplace. In particular, the marketplace offers these extra templates. So, ayun, dahil nga online siya, so parang hindi siya ini-install. So, if you just want lang naman na magdagdag ng other features nga na wala pa sa mismong Google Docs. So, ayun nga, pwede raw kayong pumunta dito sa marketplace. Ayun. Para sa mga extra templates or sa mga gusto nyong ano, meron pang iba dun eh. May nagamit ako dun yung parang before pero sa ano to tawag dito? Sa sa Google Sheet ko siya nagamit pero hindi sa Google Docs. Like yung parang automatic na magse-send ng email dun sa for example, this row ganun. May mga ganong dun, ganong app si marketplace. Not sure kung yun ata yun. Tapos sa collaboration naman, so a Google account has Microsoft Bit for collaboration, syempre. Alam naman natin collaboration. Yun nga yung sinabi ko kanina, example kanina. Within the same Google Doc, a total of 100 up to 100 users, imagine, pwedeng mag-edit that you shared the document yan, with can make edits. Tapos isipin nyo pa, like, every time na may mag-e-edit doon, nare-record yung activity log. Like for example, ako may in-edit ako. So, si Google Docs na save niya yung mismong activity na inedit ko yung gantong bagay. O, 'di ba? Tapos ang dami pang nag-edit. For example nga sa isang oras or sa real time. Eh di sobrang ganda niya kasi if ever nga na ayun may na-edit yung isa na hindi pala dapat i-edit, pwede yung i-backtrack kasi nga may activity log kung alam niyo lang kung sobrang halaga ng activity log like pati sa IT ganun, sa IT field. So sobrang laking bagay niya in terms of retrieving data, um, tapos yun nga para parallel pa rin kapagka 'di ba? Kung for example nagkaroon ng corruption dun sa file, so if ever na may activity log or yun nagkaroon ng copy yung isang user, so most likely pa rin siya like magiging working pa rin siya. So sobrang ganda niya. Ayun yung kinagandahan sa Google Docs kaysa sa Microsoft. Unlike Microsoft Word where you have to send the document, which is totoo, one person at a time. Tapos for example nga nag-changes ka ulit dun sa sinend mo, nakapag-send ka na, tapos may changes ka pa pala sa sinend mo. So need mo ulit mag-send ng bago, 'di ba? Tapos kapag kunyari na-edit niya na yung sinend mo na una, so need niyang siguro kunin yung inedit niya doon tapos ilagay doon sa bagong file na sinend mo. So 'di ba mahirap. Then sa access, as long as you know your Google account credential, you can log in into any device, phone, tablet, yan, connected to the internet and access your doc or your Google Doc. If you're using Microsoft Word, you would have to save your document either on a device or on some other storage like syempre flash drive kung ayaw mo lagay sa desktop mo or sa document folder. The difference between Microsoft Word and Google Doc is that once a Word document is saved, you have to open it up in the application itself to make edits.
In Google Docs, you never have to save. So yun. You can access it anywhere, anytime, and on any device to make changes or to view it. In terms of online access, you don't have to be connected to the internet to create or edit a Word document. A free Google account now offers offline access as well. Before you had to before you had to have a G Suite business account to do so. So, sa interface, ayan naman. Sa access, ayun. If online nga, syempre, mas pabor si ano, pag may internet kayo, mas okay yung Google Docs. Pero pagka offline, so, mas okay yung ano, Microsoft Word kasi, di ba? Hindi mo ma-access si Google Docs pag hindi online. Though, ayun nga, may ino-offer na nga raw si Google Docs or yung Google account ng excuse me, ng offline. excuse me, ng offline access. Pero, ayun, need mo raw ng G Suite Business or baka may bayad yun. Interface, so, ayan, makikita nyo naman din na halos the same lang sila. Like, sobrang user-friendly nila pareho. Parang madali talaga siyang gamitin, di ba? I mean, yep, marami siyang nakalagay, pero if you try to edit something, hindi na kayo malilito, hindi na kayo depende na lang siguro talaga if hindi masyado siya nagagamit, like yung mga headers, footers, syempre hahanapin niyo pa ulit yun. Pero yung mga madadali, like yung colors, yung font size, yan, sobrang dali ng ma-access. As mentioned before, Microsoft Word has access to a lot more functionalities than Google Docs. When looking at the interface in Word, you can see all functionalities in tabs. For new users, this can be confusing to navigate. Google Docs interface is very easy to go through and keeps it all in one tab, which is, ayun nga, kitang-kita naman na pwede ka na makabuo like ng thesis mo kahit kahit ito lang yung ginagamit mo, yung buong ano lang. Yan. So, hindi mo na need access pa ng iba. Parang ganun. Depending on what you're looking in a word processor, you may go with Word for its advanced functions. For new user, Google Docs is a great start. Then, compatibility. Google Docs offers the option to download your doc as a Microsoft Word document, along with a few other file types such as ODT, PDF, PDF, RTF, HTML and text, and EPUB. The difference is Microsoft doesn't offer the same compatibility as Google Docs. Then cost and free Google account gives you access to Google Docs, Sheets, and Slides. With a free Microsoft account, you have access to online versions of Microsoft Word, PowerPoint, and Excel. These online versions from Microsoft have very limited functions and capabilities when compared to their desktop application. Not to mention, the online versions tend to be glitchy and not as reliable when compared to Google Docs. If you want the full desktop application, ayan, so, di ba, ang mahal. Like, kahit ako hindi ako naka-license na Google Docs dito sa laptop ko. They also, ayan, they also offer their home version, which is 9.99 per month. So, ayan, so mahal na yan. Yung ano lang yan, like yung presyo. Then, key differences nila, a free Google account offers access to the full version of its program, unlike Microsoft Word where a subscription is required for full versions. Microsoft Word offers some functionality that Google Docs doesn't have. Real-time collaboration is only offered in Google Docs. You can save a Google Doc as a Microsoft Word document. So, ayun yung lamang ni Google Docs, diba? Ang dami niyang pwedeng pagpili ang file. At the same time, pwede nga niyang i-download yung mismong file na ginagawa mo as Microsoft document. Tapos if you have also a Microsoft document, you can view it on Google Docs, di ba? Google Docs has a simple, user-friendly interface, great for new users. Ayun yung ginawa kong reference. So, ayun. Try natin mag-Google Docs. So,
So, ito yung mismong interface ng Google Docs. Wait, yan. So, ito yung toolbar na sinasabi. Close na natin to. Ayan, so ito yung toolbar na sinasabi. So, if you want to change yung mismong, ayan, ito may mga default ano na rin, style ng heading, like ano lang din, like Microsoft Word. So, sa Microsoft Word, syempre, mas, ano siya, mas okay kasi kita mo yung itsura niya, di ba? Parang may square na mga malalaki, tapos nandun yung mismong text. Pero ito, ayan, kiklik mo lang din, ayun na, naka-heading na siya. So, ayan. Tapos, if gusto mo lang paragraph or normal text, so, tapos Arial, kung makapalit ka ng font, which is for sure, alam nyo na yan. Lumaki kayo dito. Yan, tapos 12 or kung gusto mong palitan. Yan. Bold, so pindutin nyo lang. Pag naka-blue siya, so ibig sabihin, tawag dito, ano siya, like active siya. So pag nag-type kayo, magiging bold. Pero pagka wala, ayan. Tapos if you want to bold a certain text, so just highlight it, then you can press Control B or you can just press this. Yeah. Tapos, ayan, highlight natin. Tapos kapag italicize or italicize. So, Control I or pindutin nyo to. Basta naka-highlight. Tapos pag itong underline, so Control U, tapos, ayan, ito lang ulit. Tapos pag gusto mong palitan ng text color, so, ayan, most likely alam nyo natin. Yan. Ayan. So, basics lang muna naman tayo ngayon. Tapos yan, may headers and footers din siya. So, double click mo na lang siya just like Microsoft Office or Microsoft Word. Yan. Tapos, yan yung indentation, mga, ayan, alignment pala. Yan. So, gusto mo sa gitna, ito yung pang, pang mga libro or something, mga research. Ito, kung gusto mong gitna lang na tapos, hindi siya nasasagad. Ayan. Kung gusto mo sa right, align. Kung gusto mo sa left, align. So, ayan. Kasi spacing, ayan. Most likely, ayan. Double space. Ayan. Pero pagka, natin tong single space, ayan. So, sobrang dikit niya. Pero pagka double space, so, di ba, ganyan mag-edit. Minsan, may mga format tayong sinusunod pag nagpapasa. Di ba, may mga Arial 12, tapos color block yung tapos double spacing or single spacing yung gusto ng teacher o gusto ng requirement. Tapos ito yung margin, so yun, pwede nyo manually na i-ganyan or pwede nyo ring i-type talaga dito sa may, wait lang, format. Ayan. Hindi. May format. Ayan, page orientation pa. Documents. Wait. Margins. May margins, format, tools. Wala na ata sa bagong version ba to? Borders. So, ito pala borders. Joke lang, borders to. So, ayun. Tutuling na ba ako or wala talaga? Tools. Insert. View. File. Format. So, dito eh. Dito. So, baka dito lang talaga. Kasi dun sa inano ko kanina, wait. Baka luma na. Or hindi ko lang talaga makita. Natutuling ako. So, bagal. Bagal mo mag-load.
Sobra na ata. Ito. So, sa page setup sa file, okay. File, tapos page setup pala. Sorry. Tapos dyan mo ima-manual na type kung ilang margin. So, for example, sa left, kailangan mo 31.3. Yan. Automatic na siya mag-3 ganyan. Pero pwede mo rin siya i-drag. May ruler naman sa taas. Pero kung ayaw mo ano, may ruler. Ayan. So, pwede mo tanggalin nata. Ayan. Show ruler. Ayan. So, show document. Show document outline. If ayaw mo ng print layout, so pwede mo if ayan. So, equation, kung need mo rin na ito. Ayan. So, most likely, ayun. Then, sa Microsoft Word, ito, ayan. Ito yung ribbon. Ito yung pinaka-body or yung blank na ano mo. Tapos, ayan yung sinasabi kong ano, like, pipindutin nyo na lang, like, kita yung mismong, tawag dito, mismong layout niya, kung ano yung tsura niya, di ba? Ito yung ganyan yung font, tapos ganyan yung ano. Unlike doon sa ano, is text lang, tapos pipindutin mo, tapos ita-try mo pa siya, di ba? Ganun. Tapos, ayun, same lang dito yung, ano, yung fonts, Google, fonts. Tapos, kung lalakihan nyo, pwede mong lakihan dito, ganyan. Para matignan mo, hindi yung magta-type ka dito, or hahanapin mo siya. Kung, ayan, kung onti lang naman yung ilalaki mo, ayan, pwede mong, ayan, makita. Tapos, ito, highlight, meron din, ayan, yung alignment, tapos bullet, tapos number, tapos, ayan, yung iba pang templates din. So, I think ayun lang muna. Magpapa-activity na lang ako regarding dito. So, siguro more on sunod lang sa mga instructions. Ayun lang yung gagawin ko. So, for example, type, gantong format. Kailangan gantong format yung ita-type yung gantong text. So, ganun lang yung papa-activity ko. So, chill pa lang. So, after siguro nito, try naman natin mag-charts dito, tapos mag-charts, tapos yung mga tawag dito sa Google Docs din na may dynamic yung chart na if ever napalitan yung isang page, for example, napalitan yung mismong nakalagay dun sa ano, yun, madadagdagan or mababago mismo yung mismong chart. Hindi yung ano lang siya, yung static na kung ano yung value niya nung una, ayun na yun. So, ayun yung mga gagawin natin siguro sa Microsoft Word tsaka sa Google Docs. So far, ayun lang muna. Salamat guys.